Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng buttered garlic shrimp. So tara na, simulan na natin. So, ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So, una maglagay tayo ng butter. Then, isunod natin ang ating bawang. Isutay nyo lang siya ng konti at huwag hayaang masunog. Pagkatapos ng bawang, isunod na natin ang ating shrimp. So, dahan-dahan lang sa paghalo ng shrimp para hindi matanggal yung ating ulo. Then, mag-add kayo ng pepper. Sa pepper po, depende po sa inyo kung gaano karami yung gusto nyo. Yung sa akin po kasi, medyo marami ang nilagay kong pepper kasi mahilig po ako sa medyo spicy. And then, mag-add tayo ng konting asin. So, baliktarin nyo lang siya para mag-even yung pagkakaluto niya. Make sure na color orange na yung ating shrimp. At huwag nyong hayaang ma-overcook. So, napakadali lang ng recipe na to and usually nakikita natin to sa mga restaurant. So, ito binibigay ko lang sa inyo yung tip na instead of kumain kayo sa labas, pwede nyo na lang gawin at home. And, syempre, mas makakain pa kayo ng mas marami and tipid pa. Konting ingredients lang and makakapagluto ka na ng ganito. And usually, medyo expensive din naman ng shrimp, pero may mabibili naman kayo na mura lang. And then, mag-add kayo ng garlic herb. Yung garlic herb ko naman po is optional lang naman yan. So, naglagay lang ako pandagdag lasa. Takpan natin for a few minutes. So, as you can see guys, okay na yung ating shrimp.
By the way guys, sa mga hindi pa po nagsasubscribe, don't forget to click subscribe. I-share nyo na rin po at i-like ang ating channel. And kung may mga gusto po kayong request, i-comment nyo lang po sa baba. And itatry po namin iluto yon sa next video namin. So, mag-add tayo ng achuete. So, yung achuete rin po is optional lang din po. Naglagay lang din po ako ng achuete, pandagdag kulay. Kasi as you can see, makikita nyo na nagmamatch sa color ng shrimp. Mas maganda siyang tingnan kapag sobrang orange ng color niya. So, ito na ang ating buttered garlic shrimp. Enjoy!